Ay, hindi ako nakatulog. Yung mukha ko ngarag. Hindi kami nakatulog ni Mr. kasi si James, kasama siya, sa gitna siya ng bed at ang sobrang likot talaga ng batang to. So, end up, hindi kami. Si Mr. naglipat kwarto pero hindi rin siya nakatulog. Kasi din, sobrang init. Yung sabi niya, kailangan i-adjust daw niya yung heater kasi sobrang init talaga. Tinanggal ko na yung mga kagabi duvet. Wala, mainit pa rin. Hindi kami nakatulog. Ewan ko bakit. Minsan ganito ako pag naninibago ba, pero mainit nga rin. Tapos si James ang likot. Anyway, mag-prepare ako ng breakfast kasi alas 8:20 na ng umaga. So, mag-breakfast na tayo. Magko-coffee lang ako, then croissant, and then si James porridge. Si Mr. daw toast bread, honey? Do you want a toast bread? Yes, thank you. Hindi sumagot, pero yan, mag-toast bread daw siya. So, I said, do you want a toast bread? Toast? Do you know how to adjust the heating? Eh? I said, do you know how to adjust the heating? Heated? Yeah. For what? Heater. What heater? You said you want to adjust it to lower it down. That must be something to do with that. I don't really want to Alright. mess about with it too much. Do with a place like this, you need it quite warm to stop it going like plums out. In a way. Kain. Coffee. Croissant. Si Mr. Kasi sinabihan ko siya kahapon na bumili ng bread. He end up having mostly. Pumunta kami M&S kahapon. Sabi ko, do you want a bread? Hindi umimik. Kasi akala niya nagdala ko ng bread. Maling akala. Wrong. Nakapagbihis na kami, guys. And time is 10 o'clock na. Bahala na kung saan tayo dalhin ng tadhana, charing. OOTD natin is my favorite color, black. Then naka-jeans lang, a kitsch. I'm happy kasi makakapag-lublob na ako mamaya ng hot tub. Nice. Yes. The weather-wise here is a bit gloomy, isn't it? Normal kasi autumn. Ready na kami and we are ready to go out na kasi sayang yung oras. Like I said, bahala na kung saan tayo dalhin ng tadhana, charing. Dadalhin ko rin kayo. Sama ko kayo sa aming gala kung saan tayo mapadpad today. So, let's go. Ready na yung aming mga bags. James, ready na yung kanyang backpack. Nagdala lang ako ng mga few grabs for him. Tapos magdala ako ng water kasi we need to keep hydrated. So, tara na. Let's go! Guys, mag-walking tayo. Dito kami sa may Rosebank Garden. Merong pa-statue sila ng what is it? Pheasant? Bird? Eagle. Eagle. It's not eagle. No, it's not. There's their eagle. Tapos ito may nag-landslide. Poor old house there. Look, may bahay sa pinaka-top Tapos nag-landslide. Kaya nilagyan nila ng barrier. Yes. Nag-lunch na pala kami. Nakalimutan ko kayo. Nag-ano lang kami. Bumili ng sausage roll. Pero hindi ko nagustuhan yung sausage roll. Purya gaba. Hindi ko naubos yung isa. So, bawi na lang ako tonight because I got adobong atay ng manok, liver. And then, magloblob ako mamaya ng Liver. yeah, liver. Nang, Mommy's gonna go in the hot tub tonight.
Because we're gonna have a walk and then mommy's gonna go in a hot tub. Where are you going? We're going for a walk. Balik tayo guys kasi yung mga footpath sarado. Nilagyan nila ng mga barrel. So, walay! Yatay talaga to si aling COVID, no? Ayaw tayo tantanan. COVID-19. It's already 2021, mag 2022 na walay pa rin. Ay, Diyos ko, dahil buhay. Sana naman tayo pupunta nito. Kanina pa kami ikot ng ikot dito sa town, to be honest. Nakarami na kami ng steps. Wala din namang masyadong exciting kasi yung mga museum sarado din. Tapos yung parang cathedral dito sarado din. Hanggang picture lang sa labas. Ayan o, nilalagyan nila ng mga ganito. So hindi pwede. Umikot lang kami saglit. But at least we had a little walk today. Pero wala nga lang masyadong exciting. Hi guys! Dito na pala kami sa bahay kanina pa. At ngayon ko lang kayo naalala. Mag-spa kami sa hot tub. Si Mr. lumabas na, si James. Ayun, naka-ready na rin. So, we are good to go. At tapos na yung aking period. So, makapag-chill na ako sa hot tub. Malamig sa labas, pero warm yung water sa hot tub. So, hot nga, diba? So, doon ako magre-relax bago maghapunan. Guys, yung penguin ni James. Wow! Yeah. Ligo na tayo! Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Tapos lang namin maligo. Magluluto na ako ng hapunan kasi 5:30 na. Napasarap yung si James kasi ayaw magpaawat na sa hot tub. Kaya medyo natagalan kami pero sobrang relaxing. Kaya bukas ulit hanggang pag-uwi. Every night na. Kasi pwede na ako magtampisaw. Nilagay ko na sa oven yung hapunan ni James at saka ni Mr. kasi mag-fish pie sila. Ako naman, adobong atay. Sinabi ko yata kanina. Dala ko to. Nag-adobo ako ng chicken liver na pinatuyo. Ayan siya. Medyo spicy. Tapos mag-fried rice ako unti. So, yun ang aking hapunan. At si James and Mr. is fish pie. Nanonood sila ng TV.
Tawa ko ng tawa kanina kay Mister kasi nag-iikot kami. Tapos sabi niya, ano daw regalo ko? Ano daw gusto ko regalo? Sabi ko, binilhan mo naman ako ng microphone kasi hindi ko, nakalimutan ko yatang sinabi sa inyo kahapon. Yung hiningi ko lang na regalo is yung condenser mic ko. Kaya parang nag-guilty siya kahapon kasi wala daw siyang inabot na regalo sa akin. Card lang daw ba? Sabi ko naman okay lang yun kasi pinaghahandaan din namin yung visa ko. When we come back from holiday, I'm gonna sort out my documents kasi mag-extend ako ng visa for indefinite leave to remain dito sa UK. So, nakakabutas ng bulsa iyon. So, yun ang kaya ayoko nang magpakabongga-bongga muna ng regalo this time. Kasi si Mister, pag sinabi ko talagang gusto ko, ibigay niya yan. Pero, iniisip ko kasi yung visa, mahal. So, tama na lang yung ganito nung nag-holiday. Tsaka, binigyan naman niya rin ako ng regalo. Yun nga, yung mic condenser ko. So, ang dami ko ng chika sa inyo. Yun lang. Magluto muna ako. Ang puro ng kutsilyo nila dito. Kain tayo guys. Mauna na ako kumain kasi yung sa kanila hindi pa luto. Frozen kasi yun. Nakalimutan namin i-defrost. So, naluto na. Okay na sa akin. Garlic fried rice, 1 cup. Tapos yung pininit ko, yung adobong atay. Kain tayo. Maririnig yung ingay. Si ano yan? Si No Chill Kabilog nag-live stream. Naka-video ako. Yum. Kain na sila guys. Daddy's had fish pie and baked beans. Baba is fish pie. Yummy? Wow. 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 Ang batang ayaw lumabas sa hot tub. He don't wanna get out, bebe. I wanna stay. Dessert time, guys. Mag-ano kami, apple pie. Apple crumble, I mean. Lagay ko siya sa oven for about 20 minutes. Para, bago siya, i-warm up ba? About 20 minutes, then it's ready to serve. Ang i-partner namin is ice cream. Kasi kagabi, Victoria Sponge ang inuna ko. Kasi trip ko yun kagabi. Nakaano na yung oven. Ready na. So, ilagay lang natin to. Favorite to namin ni Mister. Gusto ko din to kasi pag ice cream, pero pag custard, hindi ko siya bet. Mas gusto ko yung ice cream. So, ganito siya. Lagay natin sa oven. Ready na yung ating dessert. Unahin ko lang yung kay James. Tapusin niya yung natira kahapon na Victoria sponge cake. Tapos magme-melt na siya. At ito na yung ating apple crumble. Mainit. Then, meron kaming vanilla ice cream. So, yan yung i-partner namin. Ibigay ko muna tong kay James kasi he's gonna go to bed soon. Guys, ayan na yung ating dessert. That's mine and Mr. Medyo marami yung ni Mr. Apple Crumble. So, yan. Kain tayo. Dessert time. And mamaya, mag-wine kami. Pag natulog na si James. Tapos, movie again. Kain. Meron pang natira for tomorrow. Tagay tayo, guys. Manood kami ng movie. Or baka makigulo ako sa LSD Guaps PH. Wine time. Tapos, i-close ko na rin yung vlog kasi medyo mahaba na yata. Wala naman masyadong ganap. Today
Again, thank you so much for watching, and I hope to see you in the next one. In the world, we can be anything. Remember to always be kind. Bye! See you in the next one.